Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Maayong aga Bacolod, mga kabayan sa Western Visayas. Sa Domingo kitang adlaw, welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Vice Gov in Action o kung sa inyo lagad Action Boy Duran. Kag subong nga aga in lieu of Vice Governor Jeffrey Ferrer si Mayora aton nga ginimitar di ba? Mayora Eden na boss. Morning Action Eden. Good morning sa aton siniwa ka-action. Happy Sunday, Action Yes, Boy. happy Sunday. Kag first Sunday of the month kita sa kag first Sunday of Bear Months. Yes. Perte no, daw kadasig lang Bear Months na kita Action Eden. Te kumusta da ano nga ton Ano nga to? Kadungan sang Burmans, Action Boy. Sinigaling Burmans man, kuan man gali, sang ginatawag na walang ano tayo naman ko ginsin mo, family planning month man gali. Kaya tiyang balila Burmans, tugnaw ko mo. so maplano ka. Dala, ano man na nang daw idra nila gin. Itra lang butang. Tamo pa rin na sang Fire Prevention Month. Kundi ang Fire init. Prevention Month. Dra butang. Yes. Ti amo nang chimpo nga damo sunog nga nagaluntad so mas mayo nga mo man ang aton nga pag-celebrar sang Fire Prevention Month para nga aware kita. Ti amo man amo na nga chimpo ano subungaw September, October, November, December, January, February, March, April, May, June. Damo na ba sa June mo? Sa June, no. Ti family planning month, anong mga mayo da? Syempre, Action Boy, sa ilan ni sa gobyerno provincial naton. Syempre, in line with that, may mga ginapatigayon sila ng mga symposium, mga awareness on reproductive health, mga proper pregnancy timing na. May timing. May timing na gali, Action Boy. Timing mo nigli hindi palagpatanay Timing, lang. wala labot sa timing, may spacing pagid. Kaya di, syempre, kung magambal ka, family planning, Action Boy, for example, tatlo mo bata or tatlo plano mo nga bata, dapat timingon mo ganyan, hindi sila mag-aptanay college. Ayos to. No, di ba? Kailangan nakaplano na sa punta. Oo. Nga hindi ka lang sa libo, gado magsarabihay man tas ni kay tatlo college na ba? Kay way mo gin Wala mo timing. family planning mo. Way mo gin timing. Yes. Amo nang sa family planning, ina taon na sa family planning kay may planning ina. Oo. Way na palagpatanay lang. May iban nga, mambal ba lang iban nga nung term nga nila, nalangkuyan ba lang? Nalangkuyan. Within kwan di pa A mo year. 1 year. Oo. Ara na may sunod na. Oo, hamak mo. Nalangkuyan. Paminsaron mo future mo dayon. Ang future dungan sila college. Di Dungan. mo riod gini Action Boy. Kasi di ba sa dungan na isa first year college, isa senior high. Pagkatapos tuig mo dungan na gina sila. Dungan na gina ya. Sigurado gina madungan na gina sila third year, fourth year mo dungan na gina. Te abe may isa pa gini kasunod. Te, May fourth year ka, may third year ka, may second year ka college. Saramihay gid. Saramihay gid. May tanay kung mga kuan ka, mga ang bana mo, mga bata ni Indris Na, true. Sakto gina. Pero kung may mga example, mga munibi, mga kauturan naton, nga mambal sila bala, ang term bala sa aton, wala lingaw ko, no? Mga sulog-sunlog, bala Action Boy. Wala lingaw? Tapos mag-abtanay na ang ila bata nga 1 year lang ang gap abi, or pila lang ka months. Ang pampalubag loob na nila, nami na iyang sundanay sila, kay mabanding sila mo. Wala gap balaw. At least daw hindi ang ilang ang sibling rivalry na to. Da hindi kwan. Da hindi tanto ya kay ti isa lang sila daw kwan sila mo kung sa kwan pa daw magka-age level lang sila mo. True. Pero pag abot college yan, ay may tuition. Gamo na sa action. Bakit tapos lot kilid. Yan, tuition ko. Yang ako niya tatlo sila. Wow! Na, di ba Action Boy? Ito, ginaya it exist. Gusto na ipalambot sa aton sining provincial government. Nga importante na siya. Especially, subong Action Boy, do kami lang Action Dorel exempted. Sumunti kay 26 na kami wala pa kami ano na mo. May papiho. May piho, pero wala pa. Hindi pa in place. Tapos, yung iba niya, mayara, gabusong 2021. Correct. Amo na bala Action Boy. Ikaw na may imagine mo, no? Imagine mo bala nga
kami gani subong nga 26 way kami sang pangabuhi nga way pa kami sa estado nga sang pangabuhi nga may bana or may asawa way pa kami kabataan pero gabatyag na adulting. True. pero Action Boy, hindi man na siling kay tigulang na kami. Planuhan man na dapat namon Action Dorel. Kaya syempre, kung paminsan ron, ginistoryahan ko na Action Friend mo, kay ginambalan niya ko nga, di, ikaw din, saan ko pa yung mamana, kaya para ka pamata ka na. Kumado, amo na naman lang, ro. Kumbaga, dira naman gintoon, makanto mo. Kaya hambali natin tanawa, bala mag-college, uling bata mo, wala ka na ubra. Di ano yung ubra mo, amo naman Action Boy. Dapat proper family timing planning. gani. Timing and spacing. Timing gani. Nga nang, by the time nga silita, mag-college ang bata mo, at least ikaw sige pa obra mo. Oo, na. Hindi naman na sila nga nag-college ang bata mo, retired ka na. Retired kasi kabudlay sa liga ng pensyon, Action Boy. Correct, hindi na Ina, kung may pensyon ka. No? Mas retired ka na sa pagka-barker, blau. Oo. Hindi wala. Ate ka professional niya sa aton. Oo, why na na yan. Dali kita wala, so wala may makuha ng retirement fee, ha? Timing. Sakto na. Timingon mo giging action Eden nga natukod ng housing sa unit sa sakto gina. Thank you so much sa sa mga programa sa aton sining local government. So pagpanguna man ni Councilor Vladi Abe. Nami Action Boy. Ang mga comment na sa aton very negative. Hindi lang kam tan-awon ta lang ni kuan ko no mo ang anong sa English the taste of the pudding is in the eating man daw. Hindi ako nakabati nga saying. May ara na siya nga muna nga tilawan mo anay. Oo, antes ka magkomentar. Yes. Kay masiling ka lang kalain man isang pudding. Pero mo pang tilawan. Tulok mo lang. Ha? Tulok mo lang. Tulok mo lang yung kalain man na. Tilaw yan ay. Oo. Ha? Amo man na sa mga proyekto bla sa aton nga gobyerno. Kung magsiling ang gobyerno nga mamuna mamuto, ti may ka-comment dayon nga base kung istorya gisi naman na. True. Hindi let's wait and see. Nga kung ara na bla. Correct. Ang tao Action Boy, bisan ano pa na estado nila sa kabuhi. May limitations kinaya mo. Di ba si Bala mambal sa uli nga, ay hindi na magproyekto kay total mambal man sila ito wala naman yan. Kasi mamo na balaw. Hindi suportahon mo na. Oo, kay may negativity dayan. So pero balik na pala sa kuan sa family planning. Sa family planning namiyan kita sa family planning no. Pero to gina-Action Boy. Pero si mo 26 ka na. Daway ka pa yung plano mamana. Ano na yung plano ya? Ano na siya? Within range pa na. Yeah. Kaya hamang mo 26. Kung bugayan, tabi sa kung bugayan, kung makapamana, be 28. Pabata ko 29. So, ikaw imat na be. 29 ang bata ko. Pag-college ang bata mo, mga ara ka na sa mga 50. Tingin ubra po ko na yan. Ara ka pa lang ka na sa 50. Pag-college siya bala, ara ka pa lang na sa mga 50. Within range pa. Within range pa sa. So, pwede pa na iya, kayang-kaya pa na. So, meaning, pag 29 mo, bata na yun Bata na yun. Pakasal bata na yun. Hindi ka na magbata sa mga... Hindi ka na magbata sa mga ara ka na sa mga 38. So, in the first place, budlay. Grabe ba? Budlay in the first place, budlay. Diba nung pinupos? Igo ka na iya, makakuha niya, mga 60s ka na iya, mo retire ka na mag-college bata mo. Magtabuhay ka mo sa alumni, yung mga bata. May istorya na, bata ko ng architect. Ikaw ang gabit-bit. Ay, apo muna. Hindi man ka nagkakugos. May kabuto. Ay, upod mo gali apo mo. Ay, bata, unik. Dito ka, budlay, Action Boy, no? Sakto na. So, proper timing is important. Ang spacing pagid. Spacing sa bata. Amo na bala ko para hindi sila mag-abtanay college. Para nga, inam lang, tsakto lang makagraduate ang imo magulang. Amo man pag-college naman. Yes. Ang binta, pas na kay basing magulang pa nang magasto sa correct in Action Boy na bisan kuan lang hindi man gid siling nga tuition gid sa manghot balon amo na bala para makabulig ka man sa imo parents. Usually amo gin Action Boy mo. Ang ina mga thinking sa una bala sa mga Pinoy bala nga damo bata niya man niya kay damo makabulig sa ulihi Ti dabo ka bulig sa ulihi nga hindi ka pa eskwela no pagbulig na. Correct. Hindi sa ka bulig sa kaugalingon niya na. O to kanang bal mo mayo tani bala ko na pamana mo mga C ang mga apelyido, mga C, mga Duran.
Mga tan, mga bata bala ni Andrew Tan. Ano? Sang Mega World. No, no. Mga Mga Chungbian. umpaw, ano kasi sa heart Umpaw ko. Umpaw ko. Oo, mga Chungbian. Mga Gonzales. Sino nga Gonzales man? Si Sir Vladimir mo. Ano ko niyo. Kay mga Mga Benitez. Benitez. Nan. Bulo. Ano na dapat? Kita mo kan Deso Ramirez. No, na. Sure na. Mga kabato, abi. Kabato. Abuso. Medyo alang-alang ba? Alang-alang pa dala. Mga tansingko na. Sino na si Mga Tansingko? baikin pagid. Kay Baikin, may shoe store mo. Oo. Ay, oo. Piyo na iya. Kung hindi kayo mas kuila, taro, tampaon. Tampaon kaya sang sapatos. Sige mo. Di mailang ko na muna. Mm. Di what about ko nang imo na pamana, pareho man si imo ka-average man lang. So kinanglan ang timing, spacing, planning. Timing is everything. Naman ako Timing. ng action boy, no? Especially action boy, na-notice mo subong sa mga dala na sa curriculum sa mga kabataan. Mga katigulang sa kuno. Sa mga students. Ang family planning action boy ara gina iya. Ginatakol gina. Kay ti syempre hindi ta naman manigar nga dira ginaga-start action boy mo. Correct. Ang mga early pregnancy. Nan. Di dapat mabalaan. Teenage pregnancy. Oo. Oo. Malo ka mga sa mga kabataan, pero nung mo sandali. Ano Correct. ginadali nyo ang pangabuhi ni? Hindi niya palumba. Kaya mamba sila para barkada ko pa bata ko. Ati ka nami. Ati ka nami. Barkada lang yung pangita mo. Ang bata sa iba, tulang barkada. Tsakto, no? Ay, mo dyan bata, barkadaon mo. Kaga, amo na action boy nga ginatakol. Sa una, dumduman ko, sa high school, kami ginatakol. Ang iba ko nga classmates sulagaten kay abi nila. Di dala sa family planning, reproductive health mo. Dito, ba nila, kabastos mo na kay miss. Hindi na yan. Ginatakol, action boy, mga, although may lain-lain, magiging nga take, kag stand ng iban nga grupo sa mga contraceptives, ang aton simbahan, lain man na ang stand. Gani kiti, syempre, action boy, ways na sang government para makontrol ang, kumbaga, overpopulated na tadidaan. Tapos, ang pagsigisi, amo na, mga langkoy-langkoy, action boy, yung ginatawag. The secret there is, natawag bala, fasting bala. Abstinence. Abstinence. Malo ka, hindi makinanglan naton sa mga birth control Correct. Oo. mga method na. Kung may ara kita nga disiplina, kaya na abstinence bala. Butang sa lugar. Butang sa lugar, hindi kay naimo mo itong ano to, lingaw. Mali lang. Yung damo bata nyo, no? Huwag lingawan. Hindi mo. Hindi ko pwede wala inon nila. Kay very productive kami mo. Oo. Wala yung pagkita niya. Huwag man ubrahon mo. Or ang balon. Di huwag ubrahon ng bracket mo yung bata. Or ang balon nila nga, di kayo taga Domingo, ga simba kami Di anong labot? Kaya ang bal ni Father, go and multiply. Di ba, no? Mga amo na action mo, yung gina-in-liven, literally, ang mga amo na. Dapat taguris lang na mo, hindi na nag-go on multiply, go on add. Go and add. Kay Dok. Add lang. Kay ano, no? Kaya multiply ka na mo. Mo! That's why yung iba, tag-walo, malambot, grabe, no? Pag isa yan, multiply tinibla sa apat. Ganun ka, apat na. Multiply mo pag sa dua. Alaklain. Pero kung mag-add kaya, di tayo lang. Oo, isa-isa lang. Ang iba nga ni mga marites, kilala mo di si ano, ang damo bata, oo, ang baboy. Ano na yun? Doon na yun. Ito ka damo, actually, boy, no? Dapat, So, balo ka, sa pagplano natin sa pamilya, tagi na plano, tanaang para sa kabataan. yes. Kag future na action, boy, hindi lang don't think of the present. Oo, hindi ka magsulo nga si Piyak Balay, to do kadamo to sila. Mga hisa, pablaw. Do ka sadya to sila, pero hindi na. Sadya sila, kay kadamo sila, damuon taman bala. Dahil dugang ta. Kalain ko, action, boy, Wala sa bana mo, sulod. Pero gahampa mo Sulod sa lang. kwarto. Doon kalain, action, boy, no? Pero ito, paminsaran, kanami, isang topic niya, bali, Phoebe Alvarez. Bibi Alvarez, mutlak bilog bataan na yan. Agi ko sa inyo, sige, pila ang mo, sir? Pila yung mga, sir? Ma'am, pila ang bata mo? Sila Lane Grace Ibarra, morning na classmate. Ay niya, ay niya kay daw kapangita, daw maafam, anong afam naman? AFAM? American, Filipino. Ano na gani yung meaning sa AFAM? Nalipat ko. Basta money ng punta mo. Ha? Money ng punta. American... Foreigner
Dali lang. Daso na lang nga Vice Go in action. Kung i-guess mo pa kaliwat. No? Hambalin mo ana sinuro kung manager sang simple lang, maningwa, hindi magsalig. Ano man, manager sa simple. Sa simple lang guro nga manajan. Si kagawa din Bongjo Campo, ara man action din, no? Kung manager sang simple lang, maningwa, hindi magsalig. Okay. Pero to na sa gamahal pag idan sa buong action boy, di ba gin ananta 20 na lang kilo sa bugas. Di sa Oktubre may balita yung masaka ang presyo. Di dapat paminsa na sa mga gapamati subong na early may ara subong mo nga nanay na 16, 17. Paminsa niyo na features sa inyo. Subukan ko na abla mo. Oo, kay especially sa babae gid yung apart. Nakaupod ka to sa Kandani, why? Sa din. Sa kanto ni. Para kaupod ko to. Di kayo suicide sila mo, no? Katorosito yan mo. Hindi sila ya pagpasugtan. Pero ti action boy, kumbaga, ang sa mga lalaki man ha, paminsaron yung man, nga, ang, hindi man gin maguba action boy, kundi ma-delay or ma-hamper bala ang kasadyan sa isa ka, I mean, teen correct, stage sa babae. Kasi syempre siya mabusong. No. Siya, syempre, kung tapos siya karon bata, kag magigangyang, sa liwat ang balon pala sa karon wala sa pulos nga nanay. Amo na bala, malain gid ya ang ways, ang iya sininga panggawi, ang ano, ang Kalaway lalaki. gusto sang nanay nga makita mo may bata sabihin ka tawag makita mo sa Chinese garter sa no kito wala pag Chinese garter pa nang edad mo. Okay na doon deprive siya sa iya nga ano. Pagagad siya sa tupad bala Chinese garter ta intraman to siya ting bata. Kalaway. Ay, ang bata, hindi pa titiyo, dali lang kay Biba na niyo. Ano? Ibiba na ang pinakataas na wala. Dali lang kay Biba na niyo. Dahil ang bata mo kay Biba na to, dali lang kay Biba na niyo. Bata mo to kapasutel na to. Oo. Pero gachi, Biba siya. Ano nagpalos ang terms ng biba? Ako na sa action boy sa una-una sa tiil naman sa hawak, sa shoulder, sa ulo. Ang pinakataas gina Biba. Ang iba niya malampot pa na nila Biba ya. Pero ako siguro kung nakabusong ka na mas dumalain man. Malain na yung mulumpat. Malain mo syempre yamakon mo nga may gatas ka pa da nga ginadala. Pero tuod gina-action boy, it exists sa reality subok. No? Morning da kay Tia Kim Riman, Miss Jinky de Lagdon, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo, morning man. Kay Trinidad Grantos Ascano, Alex Montesa, kay Rose Guevara, good morning. Kag sa isa ka daw Japanese na niyo. Hindi ko mabasa yun. Sa babaw may Japanese da nga Basahadaan. Salamat no sa mabalita watching live Facebook Japan. Basa. Hindi ko ani kabalo. Kabalo ka na bala dali Hindi ko nakabalo siya sa Japanese. Sige Anyway, thank you for accompanying me. Yes. Siling ni manager niya sa Domingo, balik naman na siya. Ay, kalay! Dapat ko rin si Vice Go makambalan mo. Si Vice Gambalo. Diba, no? Vice si Action Eden, doon ta ka na Domingo kung why ka dibla. Kung why ka di. Kaya doon ka sa ako, subo siya kay personal advisor siya eh. Ay, grabe no. Do sugod pa personal advisor do wala na mi kita nay. Vice, halong-halong lang da. Kay Mary Grace Arroyo dira sa USA, no? Ging mga agad ging musta ka na? Kay Janice Leal Ramos, morning man. Kay Mayor Mike, kagabi action boy. Doon siya sa bukid, basta pamati siya subong sa radyo. Kagabing nakaon niya gabi taman. Nang Bisaya nga manok kung may beer. Yun laga sa beer. Ina? Gold Eagle beer. Testingan ko na gani luto, be. Ba? Minsan Chinese cuisine ako na action boy. Humbal niya. Okay. Patudlo, tabala siya. Patudlo tabi kay Mayor Mike na be or palutuon talang sa kagwaon na luto. Super Mayor, ang sugo magluto. Ay, masugo na yan. Sugo namon sa gani. Mag-mix class ang kwan. Sang ano? Sang drinks. Ay, alam mo. Ikaw namon, ikaw kwan. Ikaw mix class niya. Sige ako ma-mix class. Perfect. Palutuon ko si Mayor. Mayor Mike! Ano da. Sige So mga ka-aksyon, salamat sa pagpunta sa aton. Sa lipot lang tinion. Standby na kita sa serbisyo Tigbatas. Magasunod sa dili lamang madugay. Upod kay amigo naton Marlon Solidum. No? Salamat gid mga ka-aksyon. Yes. Thank you so much and Happy New Year, Ingrid. Layo pa na. Lamat man Action Eden. Yes, thank you so much, Action Boy, for having me here. It's a privilege. Thank you so much. Beauty contest. Sige. Ang inyo dralaga Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. This time.